So ayun guys, nandito na naman kami sa Arayat Dam, Condadong Dam. Ayan, pakarami guys. Glulutangan yung mga isda. Ayan, napakarami. Daming tilapia. Delikado yung cellphone ko dito ah. Ayan guys oh. Karami guys oh. Lulutangan guys. Ayan. Uy, kung may tapon. Ganito yun. Ah, dyan ito yun. Dami nakabaon sa lupa. Marami daw nakabaon sa lupa. Grabe janitor, patay-patay tayo dyan. Puro janitor yung huli natin. So ayan guys, mag-harvest muna kami ng palisdaan namin. Ayan. Happy birthday pala sa kasama natin ngayon. Daming handa, dyan ito. Uli. Papa Baby Mix Vlog. Yung birthday niya dati. Nakuhanan mo ko ba yun? Ano? Yung video dati. Parang meron yun eh, kaso nabura ko yata. Sabay ano? Sabay pagdi mo. Oo nga. Bago mamatay si Buddha. Karami din nating huli, ano? Ito, marami rin tayong huli ngayon. Puro janitor. Jackpot. Jackpot. Anong kailangan kong gawin upang matapos to? Maglakas ka rin yun! Ay, huwag na. Ano? Ano, bro? Teka lang. Pagkita mo ba? Grabe, oh. Pakarami. Grabe. Sulit, eh.
Lalaki guys, oh. Uy! Ulit pa. Guys, oh. Sulip. Lalaki. Sige, ilayo mo nung dyan ito. Punta pa sa lambat. Ay, dami. Hindi po kami okay. Lalaki, oh. Ayan guys, palalim na guys. Lalaki, oh. Sulit, oh. Ito yung huli natin. Ito guys, pakakita ko sa inyo. Pusang gala. Meron pa dito. Yakit muna natin dun sa kabila. So, stipot muna kayo guys. So, ayun guys, nakauwi na kami guys. So, yung ibang sulib. Ayan guys, oh. Yung iba, pinamigay natin yung iba. Marami, oh. Guys, lalaki. Yan. Isang planggana. Kaya mga isda guys na tilapia. Yan, dinaing na yung Papa Bibi Mix Vlog. Lalaking tilapia, oh. Saka ano, oh. Tawag dito. Tawag dito. Bigbid. Bigbid. Lalaki. Yan, ang laki ang ihawin natin. Ano? Tilapia mo ba ito? Laki. 6 fingers. Ano yan, dinalay?
Ngayon guys, pinapakyan na tapos gawing sisig. Ayan. You know, daman niya oh, lalaki. So, yun lang ang ating video ngayon guys. Maraming salamat sa mga nanonood at nag-subscribe. So, yun lang guys. Bye!